English-Tagalog sentences with the word bakit, Part 1. Bakit ako? Bakit ako? Meaning, why me? Bakit hindi? Bakit hindi? Why not? Sabihin mo sa akin kung bakit. Sabihin mo sa akin kung bakit. Tell me why. Tinatanong kita kung bakit. Tinatanong kita kung bakit. I'm asking you why. Alam namin kung bakit. Alam namin kung bakit. We know why. Bakit kaya? Bakit kaya? I wonder why. Sabihin mo kay John kung bakit. Sabihin mo kay John kung bakit. Tell John why. Pwede ko bang tanungin kung bakit? Pwede ko bang tanungin kung bakit? May I ask why? Bakit nandito tayo? Bakit nandito tayo? Why are we here? Bakit mo ako sinisisi? Bakit mo ako sinisisi? Why are you blaming me? Alam ko na ngayon kung bakit. Alam ko na ngayon kung bakit. Now I know why. Bakit ako pupunta? Bakit ako pupunta? Why am I going? Bakit mo tinatanong? Bakit mo tinatanong? Why do you ask? Bakit nagsisinungaling ka? Bakit nagsisinungaling ka? Why do you lie? Or, why are you lying? Bakit abala ka? Bakit abala ka? Why are you busy? Sinabi niya ba kung bakit? Sinabi niya ba kung bakit? Did he say why or did she say why? Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Meaning, do you know why? Hindi ko maintindihan kung bakit. Hindi ko maintindihan kung bakit. I don't understand why. Bakit ka umiyak? Bakit ka umiyak? Why did you cry? Bakit ka tumakbo? Bakit ka tumakbo? Why did you run? Bakit nag-aalala ka? Bakit nag-aalala ka? Why are you worried or why do you care? Bakit walang laman? Bakit walang laman? Why is it empty? Tanungin mo ang sarili mo kung bakit. Tanungin mo ang sarili mo kung bakit. Ask yourself why. Bakit nahuli si Mau? Bakit nahuli si Mau? Why is Mau late? Huwag mo akong tanungin kung bakit. Huwag mo akong tanungin kung bakit. Don't ask me why. Wala akong pakialam kung bakit. Wala akong pakialam kung bakit. I don't care why. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit. I don't know why. Walang nakakaalam kung bakit. Walang nakakaalam kung bakit. Nobody knows why. Bakit nandito ka? Bakit nandito ka? Why are you here? Bakit ka tumawag? Bakit ka tumawag? Why did you call? Bakit ka huminto? Bakit ka huminto? Why did you quit? Bakit ka sumisigaw? Bakit ka sumisigaw? Why are you yelling? Bakit mo ginawa yon? Bakit mo ginawa yon? Why did you do that? Bakit nakakandado? Bakit nakakandado? Why is it locked? Bakit ang init? Bakit ang init? Why is it so hot? Bakit nandoon yon? Bakit nandoon yon? Why is that there? Bakit hindi ka pupunta? Bakit hindi ka pupunta? Why aren't you going? Bakit nag-iisa ka? Bakit nag-iisa ka? Why are you alone?
Bakit ka nagtatago? Bakit ka nagtatago? Why are you hiding? Bakit nangyari iyon? Bakit nangyari yon? Why did it happen? Bakit ka pumayag? Bakit ka pumayag? Why did you agree? Bakit mo pinipilit? Bakit mo pinipilit? Why do you insist? Bakit nakakatawa? Bakit nakakatawa? Why is it funny? Bakit natatakot si Kat? Bakit natatakot si Kat? Why is Kat scared? Bakit hindi ka maghanap ng trabaho? Bakit hindi ka maghanap ng trabaho? Why not get a job? Bakit hindi mo isukat? Bakit hindi mo isukat? Why not try it on? Bakit hindi ako sinabihan? Bakit hindi ako sinabihan? Why wasn't I told? Huwag mong sabihin kay Mark. Huwag mong sabihin kay Mark. Don't tell Mark. Wala akong ideya kung bakit. Wala akong ideya kung bakit. I have no idea why. Kailangan kong malaman kung bakit. Kailangan kong malaman kung bakit. I need to know why. Gusto kong malaman kung bakit. Gusto kong malaman kung bakit. I want to know why. Bakit hindi ka makapagsalita? Bakit hindi ka makapagsalita? Why can't you speak? Bakit inaantok ka? Bakit inaantok ka? Why are you so sleepy? Bakit aalis tayo? Bakit aalis tayo? Why are we leaving? Bakit mahal mo ako? Bakit mahal mo ako? Why do you love me? Bakit gusto mo siya? Bakit gusto mo siya? Why do you like him or why do you like her? Bakit gusto mo niyan? Bakit gusto mo niyan? Why do you like that or why do you like it? Bakit kailangan mo yan? Bakit kailangan mo yan? Why do you need that? Bakit hindi natin i-check? Bakit hindi natin i-check? Why don't we check? Bakit hindi tayo pumasok sa loob? Bakit hindi tayo pumasok sa loob? Why don't we go in? Bakit hindi ka tumulong? Bakit hindi ka tumulong? Why don't you help or why didn't you help? Bakit natanggal ka sa trabaho? Bakit natanggal ka sa trabaho? Why were you fired? Ipaliwanag mo sa akin kung bakit. Ipaliwanag mo sa akin kung bakit. Explain to me why. Hayaan mong sabihin ko sa iyo kung bakit. Hayaan mong sabihin ko sa iyo kung bakit. Let me tell you why. Malamang ganoon kung bakit. Malamang ganon kung bakit. That's probably why. Bakit ayaw mo sa akin? Bakit ayaw mo sa akin? Why don't you like me? Bakit malungkot ka? Bakit malungkot ka? Why are you sad? Bakit nakasimangot ka? Bakit nakasimangot ka? Why are you pouting? Bakit nakangiti ka? Bakit nakangiti ka? Why are you smiling? Bakit mo ako tinitingnan? Bakit mo ako tinitingnan? Why are you staring at me? Bakit hindi ka patapos? Bakit hindi ka patapos? Why aren't you done yet? Bakit wala ka sa bahay? Bakit wala ka sa bahay? Why aren't you home? Bakit mo ako sinaktan? Bakit mo ako sinaktan? Why did you hurt me? Bakit mo ako sinampal? Bakit mo ako sinampal? Why did you slap me? Bakit mo ako sinuntok? Bakit mo ako sinuntok? Why did you hit me? Bakit hindi ka nakikinig? Bakit hindi ka nakikinig?
Why aren't you listening? Bakit nag-aalangan ka? Bakit nag-aalangan ka? Why do you hesitate? Bakit gusto mo si David? Bakit gusto mo si David? Why do you like David? Bakit sa tingin mo? Bakit sa tingin mo? Why do you think so? Bakit mahalaga yon? Bakit mahalaga yon? Why is it important? Or why is that important? Bakit delikado? Bakit delikado? Why is it dangerous? Bakit masaya si Madeline? Bakit masaya si Madeline? Why is Madeline happy? Alam mo kung bakit ako umalis. Alam mo kung bakit ako umalis. You know why I left. Hindi ka nagtanong kung bakit. Hindi ka nagtanong kung bakit. You never asked why. Hindi ko maalala kung bakit. Hindi ko maalala kung bakit. I don't remember why. Iyon ba ang dahilan kung bakit nandito ka? Iyon ba ang dahilan kung bakit nandito ka? Is that the reason why you're here? Or is that why you're here? Bakit ganoon si Muhammad? Bakit ganon si Muhammad? Why is Muhammad like that? Bakit asul ang langit? Bakit asul ang langit? Why is the sky blue? Bakit hindi ka pa handa? Bakit hindi ka pa handa? Why aren't you ready? Bakit hindi mo ako pinapansin? Bakit hindi mo ako pinapansin? Why are you ignoring me? Bakit meron ka nito? Bakit meron ka nito? Why do you have this? Bakit nakabukas ang pinto? Bakit nakabukas ang pinto? Why is the door open? Bakit nasa iyo ito? Bakit nasa iyo to? Why is this with you? Bakit nasa Japan si Eve? Bakit nasa Japan si Eve? Why is Eve in Japan? Bakit nagtatrabaho ka dito? Bakit nagtatrabaho ka dito? Why do you work here? Bakit hindi mo sabihin? Bakit hindi mo sabihin? Why don't you say it? Bakit ayaw mo akong yakapin? Bakit ayaw mo akong yakapin? Why won't you give me a hug? Bakit problema ko yun? Bakit problema ko yun? Why is it my problem? Bakit hindi ito gumagana? Bakit hindi ito gumagana? Why isn't this working? Bakit hindi ka sumama sa akin? Bakit hindi ka sumama sa akin? Why don't you come with me? Or, why didn't you come with me? Bakit kailangan ko itong gawin? Bakit kailangan ko itong gawin? Why should I do this? Bakit hindi ka sumasagot? Bakit hindi ka sumasagot? Why aren't you answering? Bakit hinuli si Henry? Bakit hinuli si Henry? Why was Henry arrested? Alam ko kung bakit mo ginawa yon. Alam ko kung bakit mo ginawa yon. I know why you did it. Hindi mahalaga kung bakit. Hindi mahalaga kung bakit. It doesn't matter why. Bakit nagulat ka? Bakit nagulat ka? Why are you surprised? Bakit hindi ka kumakain? Bakit hindi ka kumakain? Why aren't you eating? Bakit galit ka sa akin? Bakit galit ka sa akin? Why are you mad at me? Bakit hindi tayo pwedeng mag-usap ngayon? Bakit hindi tayo pwedeng mag-usap ngayon? Why can't we talk right now? Bakit ka umatras? Bakit ka umatras? Why did you back away? Bakit hindi mo pwedeng sabihin sa akin? Bakit hindi mo pwedeng sabihin sa akin? Why can't you tell me? Bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi mo sinabi? Why didn't you say so?
Bakit hindi mo tinanggap? Bakit hindi mo tinanggap? Why didn't you accept? Bakit hindi mo ginamit? Bakit hindi mo ginamit? Why didn't you use it? Bakit problema yon? Bakit problema yon? Why is that a problem? Bakit ka nasa kwarto ko? Bakit ka nasa kwarto ko? Why are you in my room? Bakit kinakabahan ka? Bakit kinakabahan ka? Why are you so nervous? Bakit nandito ka pa? Bakit nandito ka pa? Why are you still here? Bakit wala kang asawa? Bakit wala kang asawa? Why aren't you married? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Why didn't you tell me? That's all for now. Please subscribe to my channel for more Tagalog language lessons. If you like this video, please give it a thumbs up and I'll see you again very soon. Maraming salamat po!